At ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang hapon! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 30 minutes makalipas ang oras ng alas 5 ng hapon. And welcome po dito sa programang EDSA! That's right mga kabisyo, kasama nyo na naman po straight up until 9 o'clock ng gabi. 4 na oras ang bakbakan ng musika. Apakaangas par. 4 na oras na maaangas na tugtugan. Mapapa sa inyo, rakrakan tayo hanggang alas 9 ng gabi. Siyempre kasama po ang inyong mga barkada dito po sa programang EDSA. Pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat! Wow! Wala nang iba kundi si Tang Henyo! Tender pero Diyose pa rin kag naga-raguma. Siyempre kasama din po inyong abang lingkod, the prodigy of Tang Henyo. Ala nang iba pa, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan! At siyempre mga kabisyo, hindi lang po kami ni Tang Henyo ang makakasama po ninyo. Kasama din, ala na pong iba pa, ang apaka-cute na apo ni Tang Henyo. Wow! Ang napakakulit na apo ni Tang Henyo. Walang iba kundi si Duday. Ayan, Tang! Bit. Nakakain na ba yan si Duday, Tang? Duday, kamusta? Hello po, Uncle Diego Bandido. Kamusta po kayo? Ako po, okay lang po ako. At sana po, lahat po ng mga nakikinig sa atin, okay lang din. I love you po! Galing ni Duday ah. Ayan, magandang hapon din. Siyempre sa'yo, Manong Driver, maraming salamat sa pagtutok. Siyempre, dito sa atin sa programang EDSA. At ganun din sa iyong pasahero. Ako na medyo lupaypay. Oh, bakit ganyan? Bakit ang tamlay-tamlay natin, friend? Anong problema, friend, ha? Bakit nalungkot, friend? Ayan. Ano ba, napagalitan ka ba ng boss? Nasabihan ka ba ng hindi maganda? Well, alam nyo mga kabisyo, okay lang po kung minsan, take it as kung constructive lang naman ang pag-criticize sa'yo. Okay lang yan. Actually, mas maganda nga mga kabisyo kung tinatanggap mo yung pag-criticize sa'yo kasi from there, natututo po tayo. From there, medyo we humble ourselves down. Once na we humble ourselves down, mga kabisyo, dyan po tayo natututo. Pero pag pinairal po natin yung pride natin, yung kayabangan natin, dyan po nag-i-stop ang learning. Kasi parang sasabihin mo, di ba, Uncle, Manong Driver? Sasabihin mo, bakit mo ako tuturuan? Magaling ka pa sa akin? Paano kung tama yung tinuturo sa'yo at mali ka? Tapos lagi yung ganyan ang reason mo. Ganyan lagi ang argument mo. Na hindi, mas matanda ako sa'yo, mas marami akong alam. Paano nga kung yung bata, mas matanda ka nga, pero tama siya, ipagpipilit mo pa rin yung edad mo? Hindi ganun, Brad! Alright mga kabisyo, samahan niyo po kami ni Tang Henyo at si Duday hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Marami po tayong pag-uusapan, mga issue po na lologika natin. Bibigyan natin ng logic para nang sa gayon maintindihan natin at importante sa lahat, makapupulutan po natin ng aral. Yan ang importante. Hindi lang porkit nakikimarites ka, mahaba yung uso mo,
Tapos, ichichismis mo, mali-mali pa, dinugtungan mo na. Na halimbawa, merong isang ka-office mate na nahuli na nag-chat-chat sa oras ng trabaho. O na pinagbabawal ng kumpanya kasi may deadline. Tapos, ang kinuwento mo, nahuli, may chat na babae. Huwag ganon! Okay, dapat mga kabisyo, yung mga naririnig nating issue, dapat nilologican natin yan para makakuha po tayo ng aral. Para nang sa ganon, kung sa atin man mangyari yan, alam na natin ang mga bagay-bagay na dapat iwasan. Ayos! Oras natin! 5:35 na for the meantime. I don't know if you still remember the song, pero alam na alam to ni Uncle. Diba? Here's a song coming from Joan Osborne. Song titled, One of Us. Right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kasama pa rin po, Tanghenyo and Diego Bandido. Sasakyan si